Welcome to my channel. Enjoy watching. DC, Javier Daddy. Okay, palapagin natin si Daddy for the welcome remarks. Hello po, good afternoon. Thank you sa mga nag-attend sa celebration na akin. Mga ninong nila, thank you sa mga nakabot sa mga tao pa at iba. Yung mga papa, nakabutang ba yung ako. Isa rin yung isis, ma. Diba, kung sarap din ako. Thank you nila. Palapagin naman natin si Daddy, guys. So, sa palapagin guys. Maraming Daddy Orange. Maraming Design. Maraming Daddy. Ayan, bago tayo dumang sa aking time, lulutawin muna natin sila. Let's go for the first screen. Alright, for the first screen, kailangan ko na dalawang adult. Ito si Tita. Tita? Madali na. O, sino gusto mong makalaban sa kanilang lahat? Ayan, sino? Mag-games po tayo kasama yung mga bata. Sino po gusto mong makalaban? Wait na po. Sila po mamimili ng mga bata. Okay? Sino gusto mong makalaban, Tita? Sino? O, ikaw na lang. Hatay ka dito. O, dito magkalaro tayo. Okay, dito po kayo. Okay, ma'am, dito po kayo. Okay, this time guys, kayo po yung leader. Okay, this time, for Titikain, kukuha po kayo ng tig-5 bata. Go! Kuha ng tig-5 bata, bawang member. Okay, hindi ko naman kailangan magkahiwalay mo. Okay na, sige nyo mo. Okay, let's go. 2, 4, 6. Ay, honestly, hindi lang. Baka masag siya, baka gusto niya maglaro. Diba nagdadamang kilula, dali na. Ayaw? Ayan, sa inyo rin yan, ayaw din. Okay lang. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Okay guys, this time, i-meeting mo po yung mga bata. Okay, kayo rin po i-meeting yung mga bata. Guys, ang bida sa games na to, hindi naman po sila. Kayo, lahat ng nakaupo, kayo po bang bida ito. Dahil, ang gagawin po ninyo is, mamumulekta kayo ng coins sa kanila. Bariya. Okay, coins lang po ang ibibigay nyo, yung hindi makakabawas sa kayamanan nyo. Bagyan lang po ha. Wala magbibigay ng buong papel. Guys, pag may nagbigay ng buong papel, gawin nyo, ipulis sa inyo na. Kasi sabi ko, bariya na. Okay? Pag nakakulit ng coins, ma'am, mula dito sa buwi, dito kayo, ma'am, ididikit ang coins dyan, itipila hanggang sa bumaba. Kailangan dikit-dikit, walang lagtaw-lagtaw. Maliwanag po. Okay. Meeting na. Alright. Tingnan mo yan, tingnan mo. Meeting na. Okay, ma'am. Ayaw magpipila, hindi yung mga bata, ha?
Pipiliin yung points. Ma'am! Buka naman daw. Ma'am! Hoy! Nasa na yung isang team mo? Hoy! Nasa na yung team mo? Kulang ang isa. Hoy! Hindi ba pwede? Balik! Ah, wala pa. Okay, ma'am, ikaw pipila ng points ha. Dun sa buhay ha, para diretso. Okay, you ready? Hoy! Wala pa. Okay, ganito. In a count of 3, pag may narinig na go, saka pa lang mangongolekta. 2 liter may iiwan to na. Ready? 3, 2, 1! Wala pang go! Hoy! Halika dito. Sabi ko pag may narinig na go, wala pang go. 3, 2, 1! Collect the points! Go! Aba, naninig pa ha? Oo, mga bata, tayo na kayo. Tayo na mga bata. Okay, dalawang grupo, balik sa gilid. Oh, no. Okay, mami, this time kayo po yung hurado. Sorry. Okay, pipiliin niyo po yung pinakamahaba. Sino po pinakamahaba? Tignan niyo mo muna yung mama kasi medyo pantay lang. Bawal hiwalay-hiwalay, kailangan dikit-dikit. Matatalo kayo pag hiwalay-hiwalay. Sige po ba, pwede kayo bumaba. Pahabaan po, hindi paramihan ng ano ha. Amount. Kailangan dikit-dikit ha. Okay, Mami Daddy, tayo na kayo, tayo na. Sino po pinakamahaba? Pantay. Ha? Pantay! Pantay mga pantay!
this time, dahil pantay, moving on for the next round. Dahil pantay, wala tayong magagawa, pantay eh. Oh, next game. Okay, at itala yung baso, lagay mo doon sa itaas. Doon sa red, katapat ng coins. Yan. Okay, this time, para may manalo, makinig mabuti. Ano yung nilagay ni Ate Tala? Ano yung nilagay ni Ate Tala? Baso. Yung unang makakapagbigay sa akin sa kanilang puntos. Yung unang makakapagbigay sa akin sa kanilang puntos, lahat ng coins ilalagay sa baso at ibibigay sa akin. Go! Dali! Sino nanalo? Okay, palapakan po natin sila.